mo. Lawayan mo. Dalawang kamay. Tinawagan kita para gamutin mo, ha? Ha? Sagot! O hindi? Nandito ka na, hindi ka na makakaalis dyan. Bilisan mo, kampusan mo. Iagis mo! Lawayan mo. Wikom, umakong pagtom, kulurom amin. Okay, aplusan mo. Bilisan mo! Tanggalin mo yan. Ano yung linagay mo? Hangin yan. Ha? Ano? Babae ka? Matanda? Ha? Sagot! Ha? Ano ka? Ha? Bakit mo ginaganito? Ha? Sagutin mo yung tanong ko. Bakit mo ginaganito? Ha? Bakit mo ginaganito? Lawayan mo. Lawayan mo. Pusa mo yung tiyan niya. Iagis mo. Iagis mo! Pahirapan kita. Ha? Ilang kayo gumagawa? Ha? Ilang kayo? Ara, Akpam, Arsaom. Okay, ha? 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 Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Ayaw mo sumagot kasi. Ha? Sagot! Gagamutin mo. Ha? Hindi. Ayaw mo magsalita. Gamutin mo. Ha? Sige, sige. Apusan mo ng gusto kung pati kwan. Lawayan mo, pati ulo. Dibdib. Sige, tiyan. Tanggalin mo lahat yan, ha? Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa katawan niya. Lahat sila, tanggalin mo, ha? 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 Sagot! Atar, abrakatar, parmatar, sidarumpo. Kahirapan kita. Ibabalik ko sa'yo yung ginawa mo pag hindi mo tinanggal. Ha? Tatanggalin mo hindi? Sagot! Tatanggalin mo hindi? Ha? Gusto mong punta rito? Ha? Sige. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Aplusan mo! Bilisan mo! Eh, mamamatay ka pagka hindi mo tinanggal yan. Bilisan mo, aplusan mo. Iagis mo! Iagis mo. Kalasin mo lahat yan, nilagay mo. Nasa yung bata? Okay, bilisan mo! Tanggalin mo na lahat yan, ha? Sagot! Ha? Bakit antindi mo? Ayaw mo magsalita? Kaya apusan mo ito. Itong anak niya, apusan mo, tanggalin mo. Apusan mo. Hindi ka naawa? Pati bata? Kinakargahan mo? Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo, ha? Pagalingin mo sila, ha? Ha? Sagot! Ha? Ha? Ayaw mo? Sagot! Ha? Hindi ko kailangan yung pangalan mo, basta pagalingin mo sila. Ano? Tinanggal mo na? Ha? Tinanggal mo na? Ha? Hindi, aplusan mo pa. Aplusan mo pa. Aplusan mo pa yung tiyan niya.
Babarang ka talaga. Dalawa kayo, gumagawa kayo. Tigilan ninyo yung ginagawa nyo. Para hindi kayo mapahirapan. Hindi kayo naawa sa Diyos? Ay sa tao? Hindi kayo natakot sa Diyos? Ano, pagaligin mo na? Pagaligin mo na? Walang magpapahirap sa iyo kundi ako pa lang, Hindi ka nila pinapahirapan. Dito, hindi ka pwede. Aprosan mo pa isa niya. Bilisan mo. Bilisan mo! Aprosan mo! Aprosan mo. Matigas ka talaga, Puro ka, Kwan. Ngayon, mangingiyak ka sa ginagawa mo, Tanggalin mo. Gusto kitang kausapin. Puro iyak ang ginagawa mo. Tigilan mo ang ginagawa mo, Okay, bilisan mo. Bilisan mo! Bakit hindi ko magtatanda? Bilisan mo! Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na pumupugod sa ulo ng mga Diyos. Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Pisyo, isong, sisong, tiksong, trenisim, teknisyong, muriksyon, puri-puriksyon, muksyon. Kung Isus Nazareno, inabilin ko po sa iyong kamay ang buo kong puso at kaluluwa. Wala na akong ibang hilingin pa, kundi ang pagtibayin ninyo ang aking pananampalataya. Nang sa ganon ay mabigyan lunas ang anumang karamdaman kahit kalungkutan at paghihirap na naranasan ko ngayon. Ipagkaloob niyo po, Isus Nazareno, sa pamagitan ng iyong sinag at liwanag. Mula sa iyong ulo at mga kamay, gumaling ako sa anumang karamdaman at patuloy na mamuhay sa kabanalan, pananampalataya, pag-asa at pagmamahal sa iyo, ngayon at magpaswalang hanggan. Amen. Sa pangalan Diyos Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pangalan niya? Risa. Risa?